Take one, take one. Nasaan ang kawa? Seven, last, 8, 7, 6, 1, 7, 8. Ako na yung ganila. Bukan siapa mungkin. Miss, everybody miss you in miss. Miss you miss. Ayun. Hey! Kanan di atas eh. Nah. Balas, kanan lagi, kanan. Ngayon mo ito sila. Kaya mga pagkikiling nga pa nga. Banteng. Besok, kutampil ka nila pala eh.